Sinabi ni PhilHealth Acting President and CEO Edwin Mercado na ang mga miyembro at kanilang dependents na maa-admit sa PhilHealth accredited health facilities dahil sa heat stroke at Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Magandang araw sa ating mga viewers at lolo't lola. This is Tita Eda. Ang topic natin today basis sa title PhilHealth, package benefit para sa mga ospital. Ngayong panahon ng tag-init, ito po ay base sa new PhilHealth. President na may tulong tayo na makukuha bilang member ng PhilHealth dahil alam naman natin na sobrang init ngayon at pwede tayong ma-heat stroke. Kaya ingat po sa lahat. Atin pong panoorin ang news clip from PTV tungkol dito. Panoorin at tapusin ang video para sa dagdag kaalaman. PhilHealth sa ating mga kababayan ospital dahil sa matinding init. Batay sa advisory ng ahensya, sinabi ni PhilHealth Acting President and CEO Edwin Mercado na ang mga miyembro at kanilang dependents na maa-admit sa PhilHealth accredited health facilities dahil sa heat stroke at heat exhaustion ay maaring makatanggap ng benefit package na nagkakahalaga ng 12,675 pesos. Aabot naman sa higit 18,000 pesos ang benefit package sa mga kinakailangang manatili sa ospital. Hinihikayat naman ng ahensya ang ating mga kababayan na agad magpakonsulta para maiwasan ang heat-related conditions at sulitin ang libreng konsulta package para sa konsultasyon at pagpapasuri ng mga sintomas upang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Hinimok din ni Mercado ang publiko na manatiling alerto, hydrated at iwasan ang matagal na pananatili sa initan para matiyak ang kaligtasan ngayong mainit ang panahon. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!